Hindi ko nakuha na yung tumalon. Na-video ko siya. Yung tumalon. Sabi nila, oh my God. Ay! Where are you? Dito na ilalabas. Come on. Don't block the driveway, please. Ayun na, marami doon, no? Ayun na, marami. Alam mo, dapat nakatayo spotter eh. Ayun na. Ayun na, ang dami oh. Ay, ayun ang dami. Grabe oh. Grabe! Ayun na, nila. Wag nyo magtabuyan. Lono! Ang galing! Uy, natatakot sila sa motor. Kasi may pusa. Oh, matras nga kayo. Don't